Yun, mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat. Kamusta? Kasama ko ngayon si Ate Flor, yung babaeng maming maganda, maraming mansyon at saka maraming department store. So ayan, binisita po ni Rich Vlog ngayon. Ngayon meron silang i-scout, no? Sila naging scout natin ngayon kasama si Ate. So pupuntahan namin ano sa kabila. Saan tayo dadaan, Ate Flor? Wala tayong daan. Ha? Mababasa tayo. Mababasa ako. Magtanggal na lang ako ng sapatos. Pwede naman siguro. Di ba malalim yan dyan? Malalim. Malalim yan, te. Paano tayo tatawid? Sa hanging bridge. Ha? May hanging bridge? Ito na nga ang hanging bridge ko. Ito na nga ang pader ng hanging bridge. Ito na sa gubuon. Ay, akala ko yung hanging bridge. Pag gano'n na parang tulay sa baba. Pababa. Ayun doon. Yun doon. May tulay diyan sa baba. Hindi man nila ginawa dahil ayaw nila dyan magkaroon ng tulay. Kaya hindi nila dyan ginawa. Oh. Tulay. Doon sa may bahay doon o sa may freedom pool. Lilingap kami doon sa kabila eh. Yung swimming pool sa may maitim na doon. O, saan tayo dadaan tayo dito? Lalakad tayo dyan. Magtatalon daw sa bato. Ay, wag na. Mababasa sa atin, mawawalan tayo ng camera. Kasi ang pitik ng camera na. Mababaw lang naman ata, te. Malalim dyan. May-slide ka sa bato. Kaso wala siya. Masama tayo. Ayun, may tao. Wala. Ayun, may lumabas eh. Oo, ayan o. Sino yun, ate? Ate Kat, mas okay pag niya bakit? Puta na. Hindi pwede dito. Abin lang sige na. Okay lang po. Magubad ako, puntahan natin. Ngayon, ang ayuda na sasakyan, sasama sila pabalik. Sumama na lang sa pabalik. O, Ate Kat! O, ayos ka lang. Opo, okay lang po ako. Tara, hatira natin ang ayuda doon kabilang ibayo. Nagtiniil na ko, nagtiniil. Yun, shout out, Rich Team Evergreen. Maglingap po tayo ngayon. Siyempre, si Kuya Bal, sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers. Ganyan kami ka-koboy ni Ate Kat ngayon. Ako talaga nakakabag ang puso ko dyan. Talaga. Nasabi ko lang. So, ako'y may pantulong sa pagkain na bigay. Ako takot. Takot kang tumawid? Oo. O dito ka na lang, antayin mo kami. Masama ka? Parang doon ang saan ba si ate? Ate Kat, dandahan. Baka madulas ka. Mag-ano tayo eh. Subad muna ako ng aray ko. Maghulho ta kay mga basa ta. Ayun. Agoy. Ay! Ay! Yung susi ng sasakyan, Ate Kat, B. Wala akong bag. Hindi sa bag nimo. Sa bag nimo, te. Puno. Ay! Hala. Sa Ate Kat. Dapat pala, minsan pag naglilingap, no, naka-short, no? Kasi kung ganito man ang pupuntahan natin, hindi tayo mababasa ba? Oo. Ha? Itong nililingap ko si Ate Flor, tinuturuan pa ako. Alam nyo guys, may sakit yan si Ate Flor ba na sa pag-iisip, pero mabait siya, hindi katulad ng may mga sakit sa pag-iisip na nananakit. Aray ko! Aray ko. Sakit sa tiil. Sakit kayo sa tiil ay.
Wala na, basa na ako ang pants. Ay, gay. Ibang bansa na dito. Ibang bansa na daw dito. Ibang bansa na ito. Ha? Ibang bansa na. Ibang bansa na tayo? Saan bansa na? Maraming pangalan. Maraming pangalan. Sa Thailand, sa Switzerland, sa Dubai, Nakatawid na tayo doon sa ilog. Ibang bansa na daw tulo sa balupalop na. Singapore, Oo. Tapos? Japan, Agoy. USA, Agoy. Indonesia, Hala. Lahat ng bansa Australia. lahat ng bansa pinangalanan mo na. Lahat kasi marami na tayong napuntahan ay. Oo. Kaya marami na tayong inabrudan. Agoy. Ay. Di ka nasasaktan sa bibig. Sakit. Ay, sabi na tang masakit. Butod pa. Sakit akong tiil. Kaya may kalyo akong tiil. Ako may sisi. Oh, may sabon pa dito. May shampoo pa, oh. Oh, walang kalyo akong tiil. Kaya namula na. Oh, ayan. Namula na. Ayan, hindi kayo sanay. Hindi kayo sanay mga ibang bansa. Hindi, sanay mong ibang bansa. Ate Kat, sanay ka mga ibang bansa? Hindi, uy. Ako ngayon lang ng ibang bansa. Ganito namang daanan sa ibang bansa. Hindi ako Ibang bansa, guys. Sakit ka akong tiil, guys. Grabe. Yun yung area na puntahan namin. Diyan kami, diyan ang aming lakad, oh. Diyan kami tumawid ni Ate Kat. So tuloy-tuloy. Agoy, sakit na kaya akong tiil. Ah! Sayang man yung sapatos ko, babasain ko. Shout out kay Mami Amy dahil ito yung pasalubong niya sa akin nung nagpunta siya dito sa Dait. Uy, la, wag naman, ti. Masyadong pusakal dito, makalakal. Ay! Oo, masyadong makalakal. Kaya pa, Ate Kat? Grabe, doon kami galing, oh. Tinawid namin dito. Yun yung tulay doon. Kasi hindi, ayaw nila dyan may tulay. Ewan ko, Ayaw nila nang may tulay dyan. para pagtawid nito, mayroon tayong tulay dito. Mm-mm. Hindi tayo mga daan dyan sa tubig. Ayaw nilang Oo, ayaw nilang ipagawa. ayaw nilang ipagawa. Sabi ko ipagawa ako tulay para kung may mga bisita akong punta, ay, Madadaanan. Dadaanan. Ay, Tama. ayaw nilang maggawa. Ayaw nila. Inggitiro sila ay. Ha? Inggitiro. Oh. Bakit naman kayo maiinggit sila lahat-lahat na binigay ko na sa kanila kung anong klaseng bagay na binibigay ko? Oh. Inggitiro pa sila. Oh. At ipapatay na. Patay. Ayaw ko nga ng mga inggitira-inggitiro. Ako hindi man inggitira-inggitiro. Oo. Oo. Mahirap na yung inggitira. Ano? Para di ko, lahat na ang paggawa na Merly Dasikan itong aking beneficiaries na yun. Ay, doon oh. Beneficiary natin. Si beneficiary, oh. Si Merly Dasikan. Asan Kung sapatos yan, mo? yan. Nakadiriti, akong bitbiti. Ay, doon man ang ano, ito Dagot Tutang Resort na sa Kamaharlika Resort. Oh. Tapos doon Atina. Oh. Dagot Kamaharlika Resort, Atina Resort. Tapos doon sa pinakadulo, Central Pael Resort. Oo. Doon sa mga pimintel. Oh. Yung mga pimintel na gate na, yung mulmak. May mulmak baga doon. Ano naman nalagay maragpuan diri? Ano to? Tricycle to, te? Mga O, tanawa ang may gulong, oh. Hindi mga truck. Ha? Raga ng buhangin. Ah, Kuha ng buhangin dito. may daanan. Yung bato. Agoy, kasakit. Isid. Oo nga, te. Kasakit na ng tiil ko. Sakit na akong tiil. Oh. Yun, oh. Mga bakal.
Hiningal ako. Ilapit ko to kay Kuya. Sige. Sigurado. Ay, ma'am, oh. Magandang hapon. Sige po, okay lang. Okay lang po. Suotin mo na yan, ma'am. Nakikitira lang kayo? Ma'am, suotin mo na yan. Baka mabukas. Nakikitira lang. Namumagli mo nga ni siya, ma'am, na istaran. Gusto niya maglipat. Pagtikuran. Sabi ko nga ni, makulog na pa yung sa ilo. Ikaw yung si Gladys? Janice. Janice? Kasi galing kami doon kanina, nag-scout kami. Ngayon, may nagsabi sa amin na meron nga daw kayo dito. Ang usapan namin is Monday pa. Ngayon, isinama kami nitong mga beneficiaries namin ngayon. Kaya yung kausap namin doon na Monday, hindi niya alam na nandito na kami ngayon. Biglaan lang ay. Mga anak mo? Ilan ang anak mo, sis Janice? Apat po, na-ano ko nga ni si Bunso, hindi pa makakatrabaho doon, makakabaybay-baybay man lang. Si Bunso po yan, nung daon doon sa... Ibinigay mo na? Iyo po. Ibinigay. Ano po yung pinigyan nyo ng anak nyo? Kamag-anak nyo rin po? Kabarkada po ni Agong. Kabarkada ni ano? Agum niya. Ano po yung anak na binigay nyo? Babae, lalaki? Lalaki po. Ito, puro lalaki din yan. Iyo po. Puro lahat lalaki? Tulo po ang lalaki. Ang babae? Ang babae po si Saro. Nag-aaral naman po sa luwas. Binigay mo na rin. Di man po. Pinapaaral lang po ni Ate Rose. Kaya tabangan lang po ako. Oo, ang liliit nga eh. Ito, ipamigay mo na din. Po. Ipamigay mo na rin ang dalawa na yan. Yung po mag-aalaga sa kuya pag pinabigay ko. Ha? Ipamimigay ko na nga ni sana. Ipamigay mo na rin. Buti pumayag yung asawa mo na ipamigay yung mga anak mo. Babawiin din niya. Wala naman mga kasunduan. May nga po kasunduan din. Sa bunso ko mayo. Pinamigay niya parang hiram lang ito. Wala mga kasunduan. Ay di parang lugi naman yung Umampon. Niyan. Umampon. Dahil lahat-lahat ay bibigay niya yan. Tapos pagkalaki ay babawiin mo. Ay wala din kwenta. Hindi naman po ako mabawi. At yung agum ko ang mabawi daw. Ayun ang mahirap. Hindi mag-ulay niya ako. Sila na lang mag-usap kung ibibigay o hindi, parang ganun. Mahirap kasi dahil siyempre di naman pwedeng hindi na Basta na lang kunin din ano. painamin ng gatas. Bilihan ng mga damit. O paglaki niyan Ginastusan din. Ay, naku, nakita ang ari. Ay, nga. Naku po. Tayo. Nakita na. Ay, pantihan mo muna. Nakikitirik lang ata. Ito government? Ano po ito? Tambayan lang po yung bahay nila. Ano po ito? Mayroon ang may lupa dyan. Kasama ito. Ang basod na tinatawag. Mayroon may-ari nitong basod na ito. Yung may lupa na yun. Yung may tutugan na yun. Ay, nakakaawa. Kahit nga mapagod ako. Sama ka sa akin, Toy. Ampunin na natin, te. Ate, mawala na. Kilala ang ina. Ano, sama ka sa amin, Toy? Hindi pa sawala. Magsalawal muna. Sa lawal muna. Kita mga itlog, mga bitlog. Hindi siya makapagtrabaho kasi maliit nga. Oo. Karga itong isa. Gapo nga. Alam, may ampun na tayo, Tika. Ay, baliktad po! Ano yan? Ginawa niyo pong palda. Naputol yung bitis. Ano po yan? Naputol na yung bitit. Hindi ka napagod? Ha? Hindi ka napagod? Flor, Bigyan ka namin ng ayuda Sa ano? doon. Bigas, tinapay, ang dami, pag mag-vlog dilata. kami pupunta, dadaanan ka namin, dadalhin ka namin, mag-vlog tayo. Oo, para malibang ka, ha? Sige, magsakay-sakay ka ganyan na sa auto. Oh. O, alin, Ayan. pamimigay mo. Ayan, Janice.
Yan dalawa, ipamigay mo. Bitbitin na namin ngayon. Ito yung sa akin, ito isa. Adios. Ako na mama mo. Alo, tumawag si ate. Ala, gusto niya ako. Gusto mo ako? Mama? Ay, may Pero kuya mahirap ko. kasi, Janice, pag aming bitbitin yan, na walang kasulatan, baka kami Oo. makasuhan ng Oo, May kaso pa yung children, kidnapping. ano te, trafficking. Kidnapping, oo. Mula ngayon, sa ibang, Kaya- makapag-isip-isip ka ng maayos. Gusto ko, dahil wala naman, nagsawa ng aking mga anak, gusto ko sana, tig-isa kami niyan, kaso may kasulatan. May Oo. pirmahan. Na may pahintulot. Kailangan na magharap tayo sa barangay. Oo. Oo. Ate, ampunin ko talaga itong isa, te. Para may kapatid na si Algin. Iiyak yan sa inyo. Wala, Ay, mabubusog ka sa akin. Daming pagkain sa bahay. Hindi ka magugutom. Sama ka, be? Lalaki man yan. Sama ka sa amin? Ay, wala na alagaan yung ina. Tay? Ay, di, magagawa nyo naman sila ulit. Tapos pagka-anak, ipamigay. Si Ate Flor, o tumatawa, o. Ikaw mag-alaga sa kanila? Hindi pwede sa akin. Ay, buntis man ako eh. May mga baby man din ako. Ah, may bibi ka? Kaya bawal sa akin mag-alaga ng mga bibing ganyan. Kaya sinasabi ko, mag-asawa kayo at mga anak. Bahala kayo sa buhay nyo. Ayan na sila. Oo. Dahil ako man din, may anak mo na. Ah, may anak na. Okay. Ayan, mga sponsor natin dyan. Baka gusto ninyo mag-ampon para di na makuha. Dalhin nyo na sa Amerika. Oo. Marami kaming viewers na mga taga-abroad daw lang mga anak gusto mag-ampon. Ayan, pipaampon daw ni Janice. Ang dalawa, Ampon na. naampon na. Ito na lang dalawa. Ito na lang Hindi dalawa, pa. ipamigay na rin diyan, ipaampon na rin. Hindi, maganda ang buhay ng mga At magawa daw na Oo, si Janice at ang kanyang agom ay gagawa na uli ng dalawa at ipamigay na naman niya. Oo, Kares. Huwag ka na mag-anak, Janice, dahil Hindi na nga po. Janice, Manipis na pati po ang mattress ko daw. nakakawa ang mga bata mo na Oo. napapasarap kayo ng iyong agom. No? Mm-mm. Paduling-duling ang mata mo. Ngayon, pag anak, ipamigay mo, masakit na masakit para sa mga bata. No? Dahil paglaki niya, no, maghanap talaga yan ng magulang. tunay na magulang. Kung ano yung Maghanap talaga pinanggalingan niya. ng tunay na magulang. Kaya, isip-isipin mo, anong trabaho ni Agom? Ayaw nga ni po, nakakulong nga ni po si Agum. Nakakulong. Nakakulong po si Agum. Ngay. Kaya wala po akong Agum. Kaya nga nag-aasa sarili po ako mo niyan. Nahirapan, alam mo, Ay, ano yan? unawaan Alam ko ko na. siya, Rex. Alam ko na, te. Pag siya'y nagbubuhangin po siya, no? Nagbubuhangin po siya. Magkano po ang bayad sa isang... naiyak na si... Oo nga, naiyak Janice. na. Janice, magkano ang isang kubiko ng... For truck, madam. Truck Apple daw. truck? Sagutin mo. May dos po kay kay kuya. Ang isang truck, kaya mo yung isang truck na punuin ng buhangin? Di man po, ang kabanga lang po kami. Nagkahati siya. Nagkahati. Ah, may kasama po din kayo nagbubuhangin. Ayan Paano po pa. kayo kumukuha ng buhangin dyan sa ilog? Ayan, Dyan? Niya, dinaanan nyo baga ba? Oo. Kanya yun. Yung Ngayon, Tambak. oo, naunawaan ka namin, no? Dahil pag ikay nagbubuhangin, bit-bit mo yung dalawang bata. Eh, delikado, te. Delikado. Ayan. Delikado. Ayan na, ngayon, Janice, kung magbabaha, di bagay abutin ito, hindi yun nga naman. sabi niya, kailangan niyang tirahan. Nagbababa po pag December. Ay. Oo, Ayun. dahil ang mga bato na, Oo karating nga. na dito. Matirahan. Makiusap, sabi ko dyan sa Makiusap ka, Janice, sa ating mga sponsor. At kay Kuya Bal Santos Matubang, Makiusap kilala kay mo? Kuya Bal para matulungan Oh, ka. manawagan ka. Naririnig ko po ito sa radyo, sa buong radio. Yun ako narinig. Ah, doon mo narinig si Kuya Bal. Alam ko marami natutulungan. Sige, manawagan ka. Manawagan ka, Janice. Kasi alam ko, mapapanood ni Kuya Bal itong video namin. Sige na. Eh, mga kagwaps, mga kalingap. Alam namin na Pasensya na po ha, kasi yung Sa binablog hirap talaga. namin is umiiyak na po sa ano lang ng problema niya sa buhay. Pwede po kayo manawagan, te, kasi marami po tayong mga viewers na nasa ibang bansa po na handang tumulong, no? Sige na. Nananawagan lang po. Gusto ko lang magkaroon ng harong. Yung may... kahit maliit na bahay, Kahit maliit lang. kubo lang. Bahay sa luwas. Ngayon, Janice, kung may maliit ka na kubo, ituloy mo pa ba nga ipamigay yung dalawa mong anak na Dahil yun? na po. Hindi na po. Hindi na. Kaya ko naman na po silang buhayin. Mm. Paunti-unti lang sa baybay. Mm.
Ang gusto ko lang po magkaharong baga po ng ano, magkaharong lang. Yung Pag ikay nagbubuhangin, saan mo iniwan yan? Dito lang. po. Dala-dala mo? Kasama niya. Kasi mahirap man iwanan to, ti. Wala pang mga isip, ti. Wala pang Bit-bit talaga niya ito. bit niya. Ito maaral na po sa next year yung aki kong ina. Ako na magpapaaral. Ate, pwede po magtanong, bakit po nakulong yung asawa niyo po? Ang nakulong Para alam ng viewers natin kung bakit nakulong. Kasi po na ano po ito naka-disgrasya, magkapatid, magtugang. Ito nga po nangyari din sa Dagutdutan. Si Kuya Jaime. Alam na po ito ng ano. Balita na. Iyo po. Balita na po ito dito. Kaya kailan lang ilang taon nang nakulong po asawa niyo? Ito 7 months pa lang. 7 months. Bago Pero pa ilang lang. taon ang kulong? Panghabang buhay na daw po. Agoy! Ay, huwag ka nang umasa na. Pag Oo. panghabang buhay, huwag ka nang umasa. Ang mga bata talaga. Oo nga. Wala na talaga. Grabe. Iba-iba talaga ang problema ng tao. Ano? Kaya nga ako nagmumuris pag bangi-bangi, hindi ako makatulog. Kasi iniisip ko yung mga aki. Para bigyan ka. Manawagan ka kay Kuya. Dali, kay Kuya Bal. Dahil, alam mo, ipaparating ko talaga namin ni Rich Vlog ito kay Kuya Bal. Dahil sa sitwasyon mo, pinamigay mo na yung mga bata. Hindi biro, ti. Hindi biro ang talaga. sitwasyon niya. Kuya Bal, ang dalawa po ay ipinamigay Wala na na, niya. Ang pinamigay panganay na. at ang sunod. Ito na naman Kuya Bal, itong dalawa ay ipamigay na naman daw niya Kuya Bal. Pag hindi mabigyan ng Sasagipin naman natin harong, Kuya Bal, kawawa naman po ang ipapamigay dalawang itong bata. dalawang bata Ayan din. po. Kasi yung asawa niya ay Kawawa nakakulong pala. 7 months nang Ang nakakulong. kanyang asawa po, yung nangyari sa Dagutdutan pala Kuya Bal, ay yung isa po siya na nakadisgrasya. Kaya habang buhay po, makulong ang asawa po. So parang wala na talaga siyang pag-asa na may katuwang sa buhay. Ano, te? Sige Wala na. Makaawa ka na. Sa ating mga kapatid na handa pong tumulong, sige na. At kay Kuya Bal, unahin mo si Kuya Bal. Hello po Kuya Bal. Nananawagan po ko sa inyo. Kahit kunti lang po nga. Kahit harong-harong lang po kami. Kasi natatakot po ako dito. Baka malawan po kami igdi. Tapos mabaha. Saka po, ay, yung mga anak ko wala na. Nagbumuris nga niya ako. Bakit nangyari sa amin ito bagagumi? Nagmamakaawa po ako sa Indo. Hirap na ako, makulog na pati ang dagan ko. As in talaga, kulog talaga dagan ko yan. Sana matulungan niyo po ako kahit harong-harong lang. Tapos saan naman tayo, baka pwede doon kay Ate Milagros. Baka pwede ka doon. Ito po, kay nanay. Kay nanay diyan sa may dyan, pinababakal niya itong lupa niya. Nagsabi na po to sa akin, pag daw po si Kuya Bal, ipaano ko daw yung yung daga niya dyan. Inanuhan. Iyo po. Si Ate Milagros. Itong nandiyan sa kay Kalamulina. Ining tagiliran daw niya. Sama ka na sa akin, be. Sama ka, tita. Ha? Kung sakaling daw. Hiramin ka na lang namin, ibalik ka na lang namin. So ayun mga kagwaps, mga kalingap, grabe pala ang problema ni ni ate, na-scout namin ngayon ni Ate Kat. At ito nasa kaloob-looban talaga sila. Kung nakikita nyo naman, galing kami doon ni Ate Kat, sa layo na yun. Tinawid namin yung sapa na yan. So dito siya. So iyon, nanawagan po siya kay Kuya Bal na tulungan siyang magkaroon sila ng harong para yung anak niya is hindi niya na maipamigay pag meron siyang harong. Yung shoutout po sa mga butihing viewers natin dyan na willing po tumulong dito sa mag-iina na ito. PM lang po sa Roots Pub page, no? O kaya kay Ate Kat, kasi siyang kasama namin ngayon. So ayun, shout out po Roots Team Evergreen. Siyempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers. So ayun, nag-interview pa si ate. Dahil alam mo,
ito, may makapanood nito na mga handa pong tumulong sa katulad mo. Oo. Sigurado, Janice, ipakuha yung 2 anak mo at Dadalhin isahin niya. kayong pamilya. Oo. Na di kayo maghiwa-hiwalay. Isama na lang Kaya siya. nga, yung 2 niya na napaampun Oo. pati ano, Kuhanin niyo. makuha yun. Isama nga, sila nga buong... Hindi, yung 2 niyang... 4. 2 niyang anak, 5 sila. Buong pamilya kayo, na di kayo maghiwa-hiwalay. Ayusin mo lang pag-alaga ang mga anak mo, Janice. Dahil, alam mo, Janice, tumanda tayo. Puhunan natin ang mga anak natin. Ito nga po, lagi kong minuhuris eh. Hindi ko po lumabas sa isip na kung bakit napampun ko yung bunso ko kasi hindi man talaga ako makakapaghanap buhay na araw ito. Pag nasa akin, mabilad dyan sa, sa baybayan. Oo. Ilang taon na po ba yung pinaampun niyo po? Ilang taon po yun? 1 month po. Aboy! Pakalabas Uy! Diyos ko po, Panginoon ko. pakalabas sa ospital. Ibig sabihin, ilang taon na siya ngayon? Ay, 1 month pa lang po. Buwanan! Ito pa lang? 1 month pa Kaya lang. sabi ko, babibi na to. Babibi. Ay, halaka. Nagbabaybay na nga ni po ako dito pagkaluwas-luwas ko. Nagbabaybay na po ako dyan. Diyos ko po, Hala, Janice. isang buwan pa lang siya Bago ka naman pa na. isang buwan pa lamang nagbubuhangin ka. Iyo po. Mabinat Mabigat ka. yun. Ako. Ay, ang Ayan, bibigat ang mga ng bato. Ay, meron pa nga doon sa Ayan, iyo. hinahakot niya ang mga bato na ito. Hinahakot niya. Ay, hindi Parang biro. sa Hindi may pala biro yung ginagawa mo. Te. Kaya nga plus naman sa inyong 2, tulungan nyo naman siya. Kaya pala, inano tayo, pinili tayo ni ate na dalhin tayo talaga dito. Hindi, una talagang, nung kami pumunta sa bilyaran, Naawa sa akin. una talagang sinasabi nila na si Janice daw ay kawawa, tulungan. Oo, yun nga ang sabi nga nila. Kaya kita nyo, iniwanan ko na kayo. Tinatakbo ko talaga siya dahil siya gusto kong matulungan. Naahabagan ko sa kanila. Kita mo. Ay, nakakaawa. Naawa nga dito sa akin, Mayo. Hanapan kaya natin muna, Rich, ng upahan ng maliit lang, yung tag 1,500 na Paano ang hanap buhay nila? suportahan na lang muna namin sa pabigas-bigas at ay maglabada ka Oo, na wala lang. namang problema pag Alam sa mo, pagkain, Janice, kayo naman na. Ako'y nagpapalaundry, maglabada ka na lang. Sayang din yun ang aming binabayad doon. Oo, nung Ngayon, nakaraan. sabihin ko sa mga vlogger na kasama namin na magpapalabas sa iyo. Kaysa magbubuhangin ka. Oo nga. Kaya pala ang payat niya, kapapanganak pa lang siya, putla siya baga. Agoy, Ginoo ko, Diyos ko. Nakulog na niya ang dagan ko. Parang ako magagadan na yan. Ang inyong pagkain, makakain ka naman ng tama. Nakakain man po. Sa umaga, tanghali, gabi. Minsan hindi. Oh, delikado sa iyo ang pasma. Baka ikay pa'y Oo, maabutan pa siya ng ano, no? Ano? Depression, ganun. Ha? Anong desisyon mo? Alam mo, te, ang decision ko, gusto mo hanapan ka namin ng matitiran kahit kwarto lang? Maghanap kami ng kwarto lang. Para lang ano, pero Malayo kasi talaga dito, te. Nahirapan kang tumawid. mahirapan, alam mo, pagbalik dito, mahirapan kami dahil nahilo nga ako doon, pumatong doon, kataas. Hindi na nga tutuloy yan eh. Naglakas loob lang talaga akong tumuloy. Kaya, Nahilo. ayaw naman niya akong pabayaan na ako lang mag-isa pumunta dito. Kaya tumuloy din siya. Pares kami nagdurusa. Yung pa ako, yung pa ako nga, ayan na namumula na kaya wala bagang kalyo ito, apak-apak ng mga bato. Alam mo, ang masabi, talaga grabe, naawa talaga ako sa iyo. Grabe ka. Ito yung ano. Ito yung dapat napansinin ng ating gobyerno. Alam mo, te, sa totoo lang, sa tinagal-tagal ko ng pagbablog, ito ang nakakaano yung sa puso ba, nakakadurog ng puso yung kwento ng buhay niya. Dito talaga ako na Makuha mo pa kaya yung bata? Binabayaran ka? Dahil po, hindi man ako binayaran. Kahit 5 dahil po. Kasi sa pag-aki ko naman, may PhilHealth man po ako sa provincial. Ito po ang ginamit ko. Ay, Janice, maghanap kami ni Ate Rich mo. Iya po. Maghanap kami ng kwarto lang, no? Iya po. Ngayon, ito si Ate Milagros, dahil ayaw ko nang bumalik, ayaw ko nang tumawid sa sapa. Delikado. Ang Sakit sa paa, ako, madulas. 67 years old, delikado ako madulas. Iya po, iya dahil po. matanda na ako. Iya po. Ngayon, Naawa nga po ako sa iyo. si Ate Milagros na lang, magligpit-ligpit ka lang sa mga wala. Ano ga, tingnan ko nga yung loob mo. Oh, sige, te. Tingnan natin bago tayo ano. Baka makagat si Ate Kat, ha? Ito, binubuhat
mo nga, tinahakot niya. Bagong panganak 1 buwan pa lang. Nahakot niya. Para may pagkain ng... may mga manok pa naman. May baboy pa naman siya. Sa ano ko, sa tinutuloyan ko po. Paalaga sa iyo? Dyan lang iniwan? Tagabantay lang po. Na ikaw lang tagabantay dyan. So, ayan sila, oh. Patingin ang niluluto nyo, ha? Ayun. Ano yan, Irago. Ha? Irago. Ano irago? Inagad po sa Ano irago, Ritz? Hindi ko alam kung ano yan. Ayan, oh. irago. Hindi ko alam kung anong irago. Itong ano po, Manok? sawa. Sawa. Akala ko manok. Pati pagkain mo. Ang kanilang ulam po ay Ayan, sawa. oh. Akala ko, Sawa po yan. ano, Ahas. manok. Ahas po ay... Sawa po yan. Sawa. Ikaw ang nagpumatay? Dahil po itong Binigyan ka? po dyan. Nakatakot naman. Tinaman po ako. Hindi ako nakakain ng ganyan. Ito, okay naman ate, oh. Ayan. Nakaka-3. Oh, yan. Yan, ang Di, tinutulungan. ang gusto lang namin ni Ritz kasi yung mga bata ay mas save. Oh, Kuhanin mo yung isa. safety. Yung malaki na, kuhanin mo. Yung isa po kasi, Ngayon, te, yung ayuda natin, paano ito? Di, pasunod na lang si... Yung Isa ka. anak niya. Ha? Ang anak niya. Dalhin. Dali natin. O, di- Yan. Kaya niya. O, sige, tara. Ano na tayo, te, kasi hapon na, te. Mabagal pa tayo dyan sa pagtawid. Diyos ko, lalo na ako, te. Okay lang yan dahil may sasakyan naman tayo. Mamaya, bigla na lang itong dumilim. Bigyan natin ng, grocery at saka bigas ito. Diyos ko po, ang sakit ng aking paa. Kaya, yung paa ko namumula na nga, eh. Natapakan ko yung bato, baga nagugulo. Namumula na yung paa ko. Tayo sa kalsada. Oh, Janice! May kalsada? May kalsada po. Kalsada na lang tayo. Uy, Diyos ko po, ayaw ko na bumalik doon. Ay, ito, Mader, magsapatos na ako, Mader. Hindi na, Mader. Ka pa rin, dadaan tayo din sa Hindi, tubig. mag-shoes na yan. Mamaya ka na magsuot. Ay, ganun ba? Hindi ko talaga alam. Matawid na kami. May tubig pa rin tayo. Ay, shout out! Rex Vlog! Ate, akala ko yung service ko tinandun, oh. Tingnan mo pa rin sa service ko, oh. Shout out! Ayan, oh. Yung service ko. Akala ko akin. Kanina pa yan sila nagkaway-kaway. Oh, shout out! Shout out! Ayun sila, oh. Nagkatrabaho yan, gagawa yan ng planta. Grabe yung namin. Di na ate. Kuan, ate Kat. Ate, yung susi na sasakyan na sa'yo, ha? Nasa'yo. So, pupunta kami ngayon, guys. Ayun, pinaano ko. Tamang-tama, may bigas at saka grocery sa sasakyan dala namin. At, makabigay tayo ng blessing dun sa mga kababayan po nating nagugutom, no? Especially yung mga bata. Grabe yung aming scout ni Ate Kat ngayon. Hindi biro. Pasalamat ako kay ate. Ayan. Salamat ako kay Ate Milagros at saka kay Ate Flor. So, ayan, tara. At meron din kayo, syempre, no? Tara, let's go. Bigyan natin to ng ano. So, makulim, biglang dumilim dito, te. Ba't ba ganito ang biglang dumilim, Yun, shoutout po sa lahat ng viewers, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Ritz Vlog, ang inyong lingkod. At muli, shoutout kay Ma'am Sisalayan Kaliwanagan, kay Mama Sonsinon, Ritz Team, sa Ritz Team Evergreen, no? Sa kina Lily Villa, Amuse Musical, Leah Manalo Channel, Sherwin, Marco V Vlogs, shout out. Yan. Kay Lily Villa, sa lahat ng Kalinga partners, especially kay Kuya Bal. Aray ko! Babalik na naman po kami dito sa aming kawiran. Ito na, babasa na yung aking basa na. Ate, okay lang basain tong chinelas? Ate? Tatawid tayo ulit. Dito ba tayo ulit tatawid? Ha? O dito na tayo ulit?
Ugoy, magtanggal tayo sa chinilas. Baka masira ko pa yung chinilas niya. Ate Kat, dandahan. Grabe ang sitwasyon ni ate, oh. Ganito ang daanan niya sa araw-araw. Ha? Ate Flor, ang bilis mo! Ate Flor, ang bilis mo, baga! Ha? Aray ko, aray ko, aray ko. Oh! Sakit sa tiil. Ang hirap ng dinada. Aray! Dinadaanan naman eh. Ang hirap talaga pag walang kalyo sa paa. Masakit pag nakaapak ng batong matulis. Agoy, agoy.